So, this is a comeback video. Charot! Comeback lang. Ngayon, kaya talaga ako nag-vlog kasi ngayon ko isi-share yung bad news na nangyari nitong week kung bakit dapat may upload talaga ako ngayong week as in. Kaso nga, ayun, nangyari yung ganon and yun, nawalan ako ng i-upload sa mga kasalanan. Ayun, so, nag-shoot ako ng mismong araw na yun nung mangyari yung incident na yun. Kasi nag-plan talaga ako na, okay, vid ko siya para at that moment na ilalabas ko yung kung ano talaga yung nag-feel ko nung time na yun. So, ayun. Hi guys. Grabe. Like, sobrang nakaka-stress. Kasi, pagkagising ko kaninang umaga, may notification sa cellphone ko na lumabas. Tapos, ang sabi is, corrupted daw yung SD card ko, ay yung ginamit ko para sa vlog. Like, out of nowhere, nag-corrupt yung SD card. Grabe. Like, sobrang hindi ko alam anong gagawin kanina. Like, kagi parang, alam mo yun, hanggang ngayon, babalo na ako dito. Kakahanap ng magiging solusyon kasi gusto ko pa rin siya ma-recover. Like, sana ma-recover pa rin siya. Kasi minsan yun. As in, 2 vlog yung nandoon. Yung vlog ng Who's Most Likely To for Father's Day and yung vlog na Assumptions About Me. So, grabe. Kanina sobrang down ko kanina. Tapos, wala kasi, ayaw ko nakakorruptan ako ng mga files. Tapos, alam niyo na mga nakakilala sa akin. Kasi ever since kapag may mga SD cards na nagko-corrupt, ganito yung reaction ko. As of now, hindi ko pa pina-format yung memory card kasi naghanap ako ng ways. Baka ma-recover ko pa siya. Pero, ayun, nakakapanginayang. And, siguro, baka hindi ko na maulit yung mga vlog na yun. Kasi, syempre, ang weird na nun. Wala parang ang awkward. Syempre, assumptions about you. Tapos yung kinamit nila. Tapos, uulitin mo, nabasa mo na. So, ayun. Wala. It's just sad. Like, I don't know. Hindi ko maintindihan. Mas kailangan niya makorap. Ay, pa ako umiiyak about it kasi nanginayang ako kasi sobrang raw nung mga video na yun. Sobrang raw. As in. Tapos sobrang, parang sobrang raw nung video na yun. Ang saya lang, yun yung klase ng video na gusto kong i-upload, i-share. Lalo na ang tagal ko nang walang upload. Tapos parang yun na lang yung update. Pero ayun. Wala eh. Yun. This is just an update. Just to tell you guys what happened. And ito pala feeling na mawalan ka na tapos nag-vlog ka na. Like, hindi mo na mauulit. Ayun guys. I hope na-feel niyo kung gaano ka ngayon. Kung gaano ka frustrated, gaano ka lungkot. Like, pinush ko na mag-video ng 2 para edit na lang tapos upload na lang. Pero ayun. So, ayun nga guys, nag-corrupt yung SD card ko. And yung laman nun yung mukbang and yung Who's Most Likely To na video. Tapos grabe, sobrang nanduma ko kasi, alam mo yun, pinag-effortan ko na siya na i-vlog. And even yung mukbang, syempre ginasusan yun. Kasi, ayun, kasi nga ang tagal ko nang walang upload. Kaya,
nag-ano na ako doon. Kasi lahat kami, excited kami na ma-edit yon and may upload. Tapos, ayun, sobrang nanlumo kami lahat nung nangyari yon na nawala yung file and nag-corrupt yung SD card. So, yun, sobrang nakakalungkot. And hindi ko talaga alam na kung paano, kasi nawawalan talaga ako ng will. As in, na nawawalan ako ng will mag-vid na ano na i-upload ko. Eh, nagawa ko na nga yung dalawa na yun. Supposedly, yun na yung i-upload ko. Tapos, dalawa na yun. Para talaga may pending. Tapos, ayun, nangyari pa yung ganung ano. So, grabe talaga. Pero gusto ko pa rin gawa ng paraan. Yung SD card, na sana hindi siya, na sana ma-recover pa yung files niya. Sana possible pa yun. So, yun guys, if you know how to do that, kung paano ma-recover yung corrupted na SD card, please comment down below kasi kailangan na talaga ng help about it. Kasi nanghihinayang ako. Sana ma-recover ko pa siya. And kaya talaga ako nag-vlog today is para yun, ma-update din yan sa inyo. And ito, para magkaroon na din ng upload. So, ayun, let's proceed to our DIY eyebrows. Nakita niyo naman, wala po akong kilay. Talaga ako ng kilay ngayon. Yung kilay ngayon para na wala nang bubura yung mamaya. Diretso apply na lang. So, ayan. Actually, last year, ginawa ko na to. Tapos, okay naman yung pinalabasan niya. So, I'll put the pictures here para makita niyo kung ano yung itsura ko nung ginawa ko yun. And, ayun. Wala, para sa akin, okay lang naman siya yung success yung pagkagawa ko nun. Hindi ko pa talaga ito dapat gagawin. Like, matagal pa, pero ayun. Okay. Parang yung upload na ako kasi nag-aan sila ng upload ko. Ayun. Tsaka, para din mga ano. Kung kilala niyo ako since then, wala talaga akong kilay. Like, wala bata, wala talaga. Tapos, wala talaga akong kilay. Hindi yun yung kilay. Natuto lang akong magkilay ng grade 12. Mga patapos na ng grade 11, tapos grade 12 doon ako nagkilay kasi ewan. Wala, parang gusto ko na magkilay. So, ayan, wala po akong kilay ngayon. And guys, bagong ahit yung kilay ko. Kaka-ahit lang namin ito. So, ayan siya. So, yun guys, let's proceed na sa DIY na eyebrow tattoo. So, yun guys, nag-prepare ako nito. Tada. Ito yung paglalagyan natin yung... Kasi yung gagamitin ko is yung Blackening shampoo na binili ko. And yun din yung ginamit ko last year. So, kayo kung gagamitin nyo yun, feel ko, i-test nyo muna sa may skin nyo, maglagay kayo ng ano dyan, tapos patagalin nyo ng 24 hours para malaman nyo kung allergic ba kayo. Kasi ba may allergic kayo, tapos ginawa nyo yun. Ginaya nyo ako, tapos ako yung charot. Tada! Ito siya. 10 pesos lang to, nabili ko sa may Pag-asa. Kailangan din natin ng spoolie. So, kailangan natin ng ito. Spoolie. Ito, syempre, kasi ito yung pang-spread mo sa kilay mo. Kasi yun yung pang-apply mo. Pag gano'n. Sige yan. And, itong eye white na BB cream. Ba't kailangan ng BB cream? Kasi concealer talaga yun. Wala akong concealer. So, ang gagawin na lang natin is BB cream. Feel ko naman, parehas lang sila na... Pero kung kaya may concealer kayo, sige, gamitin niyo. Ang gagawin mo first is, ito, talagyan mo dito ng tubig. And mas maganda daw kapag mas malapot yung magagawa mo para maging foamy lang siya. Parang yung ano lang talaga, pangkili lang talaga. Wait lang, wala pala akong gunting. Lagi na lang walang gunting sa vlog. Tada! Sobrang depressing yung sitwasyon na yun. Ano nangyari yung pag-corrupt ng SD card? Kasi alam mo yun, mag-i-edit na lang ako yun. Dapat wala na muna akong i-film ngayon kasi dalawa yung upcoming videos ko. Pero yun. Dahil sa nangyari na yun. So, ito guys. Actually, mabasa ko yun. Higyan natin siya ng konting tubig. Dapat to, sobrang lapot lang. So, makapapak lang. Padami ano kayo. Ay guys, buti na lang meron ako nito. Ito kasi EVERYONEEEE na to na liquid eyeliner. Ay, eyeliner. Eyebrow. Liquid eyebrow na chuchu. Tapos ayun, wala na siyang ano ngayon. Pang ano. So, ito na lang gamitin natin dito. And feel ko ito na lang din gagamitin ko pang lagay. Sana hindi ano to. Sana hindi eyebrow tattoo gano'n. Lo, ang ano niya, ang love na magawa ko. Tada.
Yan. So, sobrang lapot. Hindi pa naman siya sobrang-sobra. Pero, malapot siya. Mag-addin kayo ng tissue kapag gagawin nyo to. Mag-addin kayo ng salamin, guys. Para may... Feel ko ito na lang yung gagamitin ko. Para sa paglagay ng BB cream. Ito siya. Tada! Ganyan. So, ito yung ano. Kung paano nyo lang kinukonceal yung kilay nyo, ganun ba? Ewan kasi hindi ko siya ginagano. So, wala akong idea. Kailang ito. Maganda kasi ito. Kasi siya yung magiging shape ng ano mo. Yung magiging shape ng kilay mo, magde-depend sa kung paano mo nilagay ito. Ito nga talaga yung magiging ano. So, may next naman. Pantay ba? Napantay. Yee! Ayan! Paano ba? Try na natin nilagay. So, maganda daw ang paglagay nito is stroke lang. So, nandito yung mga pinsan ko. So, ang una ko na lang gagawin is lalainan ko yung pinakadulo. Maganda kasing dulo yung puruan mo. Kasi sa unahan, mukhang maganda talaga na yung dulo yung mas i-dart nyo kaysa sa may harap. Tapos dito, gawin yung brushing effect. Hindi dapat sila magmulaw. Hello! Ingatan nyo na huwag magka-excess kasi magmamark din talaga siya sa ano yun. Kabila. Ano yung harapin ko? Ang kapal ng nalagay ko. Diba? Tama lang. Next. Kabila. Tada! So, ililib natin siya ng mga 30 minutes. Or, pag nakita nyo na sobrang dark na yan. Taligyan ko din si mama, guys. Good luck. Tatakpan ko yung leeg ko. Ay, daw ba? Paano? Yan, ganyan siya. Pero ako kasi, wala talaga yung ano ng kilay ko. So, parang nagawa ko ng sarili niyang shape. Pero pag may shape ng kilay ng kilay ko, mas madali siya. Wala talaga yung shape ko. Ginagawa ko.
Hindi mo naman talaga kasi mapapantay ang cable. Hindi ko kasi yun nakita. As in. Kasi wala akong contacts mo. Alam, worried ako pala nito. Ang kapal niya, pero okay lang. Sige. Tada! Hindi ko okay na siya, guys. So, baka ba naman ko na siya? Wait. A few moments later. Tada! Tada! Kapal talaga siya. Hirap kasi kapag walang ano talaga yung shape ng kilay mo. Like ito, wala talaga itong shape. Kaya, feeling ko. Kaya nahihirapan ako sundan. Pero ito yung sa Isabel to. Like, maisama pala dito. Yeah. So, ayun guys. Pinansin ko na labasan niya. And ito, ito yung fail. Kasi, ganyan yung naging shape niya. Ang hirap kasi pag wala talagang shape. Wala kang susundan. Unlike ito, maayos yung shape nito. So, maayos yung susundan ko. Yun lang, okay lang naman siya sa akin. Okay lang sa akin yung result. So guys, pag nagbanlaw kayo ng mukha nyo, banlawan nyo muna yung, sabunin nyo muna yung una yung dito, tsaka yung isa nito. Para may sabon na yung mukha nyo kapag ito na yung sinasabon nyo. Kasi kesa ito yung spread out sa mukha nyo. So, ayan siya guys. That's the finished product. Buti hindi ganun ka-failure. Kasi iniisip mo mag-fail ito. Buti siya ganun ka-fail. Tada! Ganyan siya. Mas maganda pa kasi talaga palagi kapag after one day, gano'n, na hilamusan mo siya ng maigi. Doon siya mas lalong nagmumukhang maganda kasi nagiging ano siya, mukhang natural siya. So ito, okay na to sa akin. Satisfied ako sa pinalabasan. So ayun guys, ito yung ka-artian ko the day after ko maglagay ng eyebrow tattoo. So flex ko lang. Hey guys, it's the third day of my eyebrow tattoo. And as you can see, para sa akin, mas maganda siya kapag na-wash na siya ng ilang beses, mas nagmumukha na siya natural. So, ayun. Hey guys, so right now, I'm done editing the vlog. I just wanna shout out at Art Tara for creating the cover for my YouTube channel. Actually, matagal na yon. Ang tagal na rin ng vlog, kaya hindi ko pa na-shoutout. So, ayun, shoutout sa'yo at Art Tara. Thank you so much. If you haven't seen it, punta kayo sa channel ko and makikita nyo, ang ganda nung gawa niya. Let's support him and follow him sa kanyang art account. Thank you so much! So, ayun guys, this is just an update. And ayun, sinama ko lang kayo sa pag-DIY ko na eyebrow tattoo. So, ayun. I hope to see you on my next vlog.